Yo mga bay, what's up? Kamusta kayo mga bay? Okay ra mo diha? So karon mga bay, mag-unbox ta og lead strip. So kani, delivered by Ninja Ban. So lead strip ni mga bay pang decoration ba? Kanang pang chimberlo gali mga chimberlo lights kumbaga ba. So gi-order ni nako pag mga June 9 then naabot karon lang. So shout out sa nag-deliver ni dili tapulan dali ra kay naka-deliver. So before na to ablihan, intro sa ta. Let's go. So let's go, ato na ni ablihan. So ato lang sa ni review mga bay. So packaging ano siya, plastic, then ay bubble wrap. See, bubble wrap. So check na to ang sulod. So kani mga guys, para for your info lang, kani siya, magamit na siya for pang deco. Pwede nyo ipaluyo sa TV, pwede nyo gamiton sa mga CPU, pang lights and decors, pwede nyo ibutan sa table. Yan. Tara. So atong orders 0.5 meters, 0.5 meters and 1 meter. So naka-sealed siya ng ani. So wala siya karton gibutang for extra support. So bubble wrap ra gibutangan. So gibutangan na siya ng ani na bag, silver pack bag. So, na tong 0.5. So, nara mo bay. So, lead strip. Nara. So, stingan ni na toron taod. So, may remote. Ano remote? Nakanindot lang ni is makontrol nimo ang color. So, pwede ka mga RGB man siya na color. So, pwede ka red, green, blue, purple, etc. So, powered by cable, USB cable. I-attach ang ini cable na nasa system nyo, pwede sa CPU or inyong TV sa luyo na USB cable, pwede rin ninyo i-tuslok. So mo ni siya ang 0.5 meters. So isang 1 meter taas. So same gyapon with remote, with controller gyapon, USB controller. So, pares gyapon sila. So, pwede rin siya isumpay-sumpay mga bay. So, magkulang gali mo, pwede rin isumpay ang 1 meter o ang 0.5 meter para mo taas, kung taas yung butanganan. Okay? So, atong bukharon mga bay. Tingnan na to. Hopefully mo function dili damage. Mo ni 0.5 meter. Dili kay taas niya. Nana siya pakapin na adhesive sa luyo mga bay. So goods na kayo with free adhesive ata ni.
So ano siya butang diri. Ani. So stinga na to. Mana ni siya itsura. Sumpay. So remote murag way battery. Need pa battery remote mga bay, wala tay battery sa remote. Muragaan man. A few moments later. So karon mga bay, ato suwayan. So ang remote na yan, ada free battery na da battery ang remote akong gi-check. So try na tong tuslok sa USB. Wow. Mo na ni resulta mga bay. Nindot kayo, the best kayo. Ayang kahayag goods kayo out of 10. 10 good, perfect. So ato i-try red. So all red siya mga bay. So mo red, all red siya. So green. So blue. And ini siya na color. Blue green, purple, yellow. So nasa siya effect, flash effect. See? Strobe effect. So arita sa kon red strobe effect. So fade effect. Fade siya, fade solid to fade, smooth. Blue. White na siya, white side. Stroke. Okay. So sa kung tanaw mo ba, okay kay sulit kay tanan. Sulit kay sa price. So around below 100 pesos. So additional ni pang lights sa pwede na siya wall decor. Sa mga corner niya sa yung wall, pwede siya himong underglow lights. So okay kay mga bay, goods kayo. A few inches later. So karon mga bay, atong gisuwayan, atong gibutang sa loyo sa monitor. So mao ni outcome mga bay. So dim kay inyong kwarto, ngit-ngit yung kwarto, mas hayag ni siya. Medyo ako kwarto, medyo na may kuan sa adlaw gud. So okay kayo, butang nyo sa computer table nyo, loyo sa computer table. While mag-watch mo, i-turn nyo yung lights, nindot na kayo tanawon. So red, green. So remote, i-remote lang nyo, okay na kayo. Flash na to, flash na siya. So fighter kayo mga bay, chewy kayo. Additional panindot sa room ba. Pero barato ra kay tanan ni. Pero wala pa ta kibaw gyud kung unsa yun ni ang quality, magdugay ba ni or unsa. So ako lang yan ay feedback. So ato lang yan buhatan og feedback soon kung sulit ba gyud ang iyang magdugay ba gyud siya. Sulit ba gyud siya. So far sa akong tan-aw, nindot kay tanan. Meanwhile, So mga bay, human na tag unboxing, human na sa tag review. Atong review mga bay, ato ng opinion lang nato. So ato nakita kung unsa ang item. So ang item is perfect. Good ang item, walay damage.
okay kayo, sulit kista na ng item. So shout out sa seller ani, dali kay naka-response sa pag-order nato. And mag-order mo ni guys, search niyo sa Shopee, sana naman. So search niyo sa Shopee mga guys, lead strip 50-50 lead strip ata ang title ato. So nani siya mga sizes, na 0.5, 1 meter, 2, 3 meter, laylay siya price from 80 pesos to 200 plus siguro. So search na ninyo. So para nako nindot di kistanan for extra papogi points sa room ba. So sa atong mga subscriber diya, shout out diya, salamat kayo sa pag-subscribe niyo sa akong channel. So shout out ni Capronel, shout out ni Nera Puyos, shout out sa nag-iisang legendary Mr. Luther na si Edward Quizon. Kung gusto mo magpatudlo og driving lesson, i-contact lang ninyo siya. So hope guys na nakauyon mo sa atong simple unboxing and review. So kita-kits soon sa next vlog nako. Let's go. Young ones,